Hello. Sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, niniwala po akong sila ay may nagtanging busilak na may mabuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, hapon o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. Ay tatanayin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahala magagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan. Huwag na po kayong mag-atubili, pindutin ang subscribe, like, and share. Pagpindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakaroon ko po sa inyo lahat, ituturo ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa paggamot sa spiritual o physical na karamdaman. At lahat ng mga panggamot sa mga orasyon na dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong sa puso at isipan. Manatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at bigay sa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hihingapos sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutungsan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginagawang kabutihan at ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, digdig, umapaw, pagmamahal ng ating Diyos ng makapangyarihan sa lahat. Ako po saan po ay siya muna kay Berlindo Paliso, kay Mike Tayo commented, Shirley Virola from Bicol, Brian Nabiski, Yonix Bin Nadine, Andy Bonifacio, Grizzly Abugao, Orkili, Tire Ron, Angelica Bondok, Geraldo Eminis, Sarita Alma, Luciapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpo, Rolita Say, Arting Camacho, Maricel Placido, Yakimia Felipe, Elmay, Triple E commented, Marina Arangis, Lordy Cayago, Joe and Gibbs, Nogis, Gilly and Big Bullbider, Rosino Borja, Interpret, Moja Hunters, Nathan, Bert commented, Maylin Lumampo, Ale Matias commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner, Ipiti, Arnold Francisco, Julio Lantico, Brian Kinsta, Rudy Joaquin, Cutie Takan, Inday Sale, Cocody, Cecilia Cruz, Meridian, Pipi Porok, Tani Diana, Joseph Nagada, Evelyn Volado, Antonio Suarez, Rowan Linoso, Marvin TV, Cole Dude TV, Karen Campo, Evelyn Igano. Sana po gawin nyo na lang po ay pag di nyo masyado makita. Kung maaari po ay screenshot nyo lang po. Screenshot po. Maraming salamat sa inyo. Ang i-share ko po sa inyo ay orasyon para maalis ang epekto ng Maika. Hiwaga ng Pangasinan po. Ang proseso po ay isang po ng isang ama namin, isang luwalhati,
at isunod po yung orasyon ng 3 beses at isang susi. Usalin po sa isip lamang po ng 3 beses at ihip po sa isang basong tubig at ipainom sa may sakit. At magpausok ng insenso kamang yan at ipaikot sa pasyente at buong kwarto higaan ng pasyente. Narito po ang dasal po, magdasal po ng isama na luwalhati. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw naman ang manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na to. At patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kami iharap na mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan, ang kapangyarihan, ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kaparaan ng unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. At narito po yung orasyon, usahin ng 3 beses po, at isunod po yung susi. Narito ang orasyon, Kudi, Uday, Luka, Iban. Kudi, Uday, Luka, Iban. Kudi, Uday, Luka, Iban. 3 beses po usahin at isunod po yung susi. Sa pangalan ni Jesucristo at taga Nazaret. 1 beses lang po. Usahin sa isip ng 3 beses po at ihip po sa isang basong tubig. At ipainom sa may sakit at magpausok ng insenso kamang yan, ipaikot sa pasyente buong kwarto, higaan ng pasyente. Sana po nagustuhan niyo po ang aking video at naintindihan niyo po. Pasensya na po kayo kung parang may ego. Nilagyan ko po kasi ng speaker para medyo mapan. Maraming salamat po. Sana po huwag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like, share, pag-pindot na rin po ang bell icon. Iwagan ang pangasinan po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Bye po.